Arestado sa isinagawang entrapment operation ng otoridad ang isa umanong pekeng dentista na nag-ooperate sa Sorsogon City. Tanghali noong Martes, Oktubre 7, nang makorner siya ng Sorsogon City Police at PNP Anti-Cybercrime Group sa kanilang bahay sa Barangay Balogo, Sorsogon City na nagsisilbi nitong klinika. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Christopher Aduviso, marami na raw na naging pasyente ang 27 anyos na sospek dahil sa mura nitong serbisyo, ngunit wala naman palang kaukulang dokumento na nagpapatunay na siya ay lehitimong dentista. As per doon sa suspect natin, parang DIY, alam niyo po DIY although alam naman po natin na through YouTube, marami tayong matutunan sa YouTube. It doesn't mean na expert na tayo sa mga ganong practice. As monitored sa online transaction, na-monitor ko ito. In fact, yung personnel natin, nagpanggap po siya as bilang isang kliyente. And in fact, nagpalagay pa siya ng braces. So, with that po, naglagay siya ng braces na hindi naman siya dentista, hindi naman orthodontist, ay violation na po yun sa medical malpractice. And at the same time, yung transaction na ginawa niya, nag-i-invite siya ng mga kliyente through online, papasok din siya sa violation ng cyber law. Nahaharap ngayon ang suspect sa paglabag sa Section 33A ng Republic Act No. 9484 o ang Philippine Dental Act of 2007 at Section 6 ng Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Yung aesthetics ba na may nakalagay na braces and kung may nasisira doon, rin-repair niya, pinapalitan niya ng parts. Pero hindi naman purpose na para makorek yung ngipin, kundi yung aesthetic purposes lang. Pwede mag-cause na pagkasira tuloy ng ngipin. However, may mga ibang din, kababayan tayo na siguro mas na-encourage na maglagay ng ganon for aesthetic purpose. Kaya nag-a-avail ng ganong services. Despite na ang iba alam siguro na hindi naman ito dental expert. Sabi niya nga po na less than 2,000 na mayroon ng braces. So imagine that. Kaya siguro may nakukumbinsi o nag-avail ng ganong services sa mga material na nabibili din online kasi. Nagpaalala din ng pulisya sa publiko na bago magpabunot ng ngipin o magbayad sa anumang serbisyo, tiyakin munang mayroon itong lisensya mula sa Professional Regulation Commission o PRC. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.